Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Nicanor. Taong 1964, Panagan, Camarines Sur. Matagal na panahon nang nag-iisa sa buhay si Nicanor. Bata pa lamang siya nung mawalay siya sa mga magulang niya. Sa kanilang baryo, naninirahan siya malapit sa gilid ng palayan. Ang kanyang kasama noon sa buhay, walang iba kundi ang mga alaga niyang pusa. Ayon sa kanya, mag-iilang dekada na siya doong namumuhay ng payapa. Marami rin ang nakakakilala sa kanya sa kanilang lugar, gawa ng madalas siyang magtinda ng mga gulay sa baryo. Yun lang talaga ang pinagkakakitaan na hanap buhay ni Nicanor, pero para sa kanya, napakalaking tulong na nito. Sa pamamagitan kasi ng perang nalilikom niya sa pagtitinda, nakakabili siya ng mga pagkaing ilang buwan niya ring inaasam na kainin. Para kay Nicanor, ang makakain ng masarap, ang pinakamasayang parte ng trabaho. Naniniwala siya na kaya siya kumikilos sa pang-araw-araw ay para mapunan ang mga simpleng inaasam niya sa buhay. Dahil sa kanyang payak na estado, halos hindi na siya pansinin ng karamihan. Ayos lang naman yun, gawa ng sa isip-isip niya. Sino ba naman siya para pagtuunan ng pansin ng iba? Hirap na nga siyang makahanap ng nobya, kaya hindi na yun rason para magmukmok. Sa pagsapit ng taong ito, may nangyaring kakaiba sa kanya. Sa abot ng kanyang pagkakatanda, nangunguha siya noon ng lanzones sa kakahuyang malapit sa lugar niya nang bigla siyang makakita ng isang lampara na nababalot na ng damo. Sa estado ng lamparang yon, parang napakatagal na nito, kaya nang masipat niya ito, dali-dali niya itong nilapitan para kunin. Mahilig kasing mangolekta ng mga bagay itong si Nicanor, dahilan para pag-interesan niya ang isang sirang lampara. Matapos naman niya itong makuha, agad naman niya itong isinilid sa dala niyang bayong. Nang makuha na rin niya ang kanyang mga kailangan sa lugar na yon, agad naman siyang umuwi para ayusin yung lamparang nakuha niya. Habang binabagtas niya ang daan, walang ibang bagay na sumasagi sa isip niya maliban sa kanyang napulot. Hindi niya mawari pero pakiramdam niya napakahalaga nito. Tipong kahit wala siyang kaide-ideya kung ano ito, sinasabi ng kanyang isipan na isang kayamanan ang bagay na yon. Pagdating naman niya sa kanyang tahanan, agad niya itong kinuha sa bayong. Hinugasan niya ito ng maigi gamit ang balat ng nyog at buhangin, at nung kumintab na ito, doon na bumungad sa kanya ang isang kagilagilalas na bagay na halos hindi niya inaakala. Ayon sa kanya, na sa mga oras na yon, nakaharap siya sa isang antigong lampara na punong-puno ng hiwaga. Pangkaraniwan lang naman yun kung titingnan, pero ayon kay Nicanor, kakaiba ang nararamdaman niya rito. Makalipas pa ang ilang minuto, nang mapatuyo na niya ang lampara, agad naman niya itong nilagyan ng panibagong tela upang magsilbi niyang paumagahang gasera. Sa totoo lang pinuno, sa mga oras na yon, wala siyang ibang iniisip kundi magamit ang lampara sa pang-araw-araw niyang buhay. Ang kaso lang pagsindi niya nito, bumungad sa kanya ang asul na apoy. Kala nga niya, dahil lang yun sa damit na ginamit niya, pero kahit ilang beses niya na itong pinalitan, ganun pa rin ang buga ng apoy sa loob nito. Pagpatak naman ng 7:00 ng gabi, sa kasagsaga ng kanyang paghahapunan, napapansin niyang parang yumiyelo yung pundasyon ng bahay niya.
Napakalamig na rin ang simoy ng hangin, kaya imbis na lumabas, pinili niyang magtalukbong ng kumot. Dala ng kanyang kuryosidad, dali-dali naman siyang sumilip sa bakuran ng bahay niya, kung saan wala naman siyang napansing kakaiba. Hindi naglaon. Pagbaling naman ng kanyang paningin sa lampara, kitang-kita niya ang yumiyelong paligid nito. Takang-taka naman noon si Nicanor sa kadahilan ng papaanong naglalabas ng malamig na pakiramdam ang bagay na yon, gayong apoy ang pinagmumula ng liwanag nito. Maya-maya pa, nang magkaroon na siya ng lakas para lumapit, agad naman niya itong pinuntahan para kunin. Pagpatay naman niya ng siga ng lampara, laking gulat na lamang niya nang may masipat siyang apoy na dahan-dahang lumulutang sa hangin. Habang tumatagal ang pananatili nito sa loob ng kanyang pamamahay, mas lalo rin itong lumalaki hanggang sa unti-unti na yung nagkakaroon ng wangis. Dala naman ng matinding takot ni Nicanor, agad naman siyang kumaripas ng takbo papalabas. Yun nga lang, pagtulak naman niya ng pinto, napansin niyang napakatigas nitong maigalaw dahil sa napakakapal na yelo na bumalot sa gilid nito. Hindi naglaon. Nang mapagtanto naman niyang wala na siyang magagawa para matakasan ang nilalang na yon, buong tapang naman niya itong kinumpronta. Sa puntong yon, wala na siyang pakialam sa kung ano man ang gagawin ng nilalang, gawa ng sa isip-isip niya, huli na ang lahat para sa kanya. Pagharap naman niya sa kinaroroonan nito, nasipat niya itong napakalaki na ng ipinagbago. Kung noong silay niya sa apoy ay gadaliri pa lamang ang laki nito, sa muling pagsipat niya, gabola na ang laki nito. Paglapit naman ng bagay na yon sa kanya, napansin naman niyang naninigas na ang kanyang katawan, kaya ang ginawa niya pilit itong tinanong ukol sa pakay nito sa kanya. Ngunit, imbis na sumagot ang nilalang na yon, mas lalo lang yung lumapit hanggang sa puwersahan na itong pumasok sa kanyang katawan. Sa pagkawala nito, naiwang tulala itong si Nicanor. Sinubukan niya pa yung iluwal pero wala talaga. Pagsilay niyang unti-unti nang bumabalik sa normal ang lahat, itinago na niya yung lamparang pinagmumulan nung mga bagay na kanyang nakita. Matapos nun, nagpahinga na rin siya, gawa ng ang pakiramdam niya, pagod na siya. Kinabukasan, pansamantala namang nilimot ni Nicanor ang tungkol sa mga nangyari. Halos naalala niya lang ito noong nasa loob na siya ng baryo, nagtitinda ng mga gulay. Habang inaalala naman niya ang mga bagay na yon, takang-taka naman siya, gawa ng bakit napakarami ng mga taong bumili sa mga paninda niya. Kadalasan nun napakatumal talaga, gawa ng kung iisipin, marami naman ang pwesto ng gulay sa merkado. Di hamak na mas sariwa yon, kaya ang inaasahan niya lang na bibili sa kanya ay yung mga katulad niyang kapos din sa pera. 2 oras pa ang lumipas, ubos na ang lahat ng paninda ni Nicanor. Ayon sa kanya, na sa buong buhay niyang pagtitinda, doon pa lamang siya nakaranas ng mga mamimiling 1 kilo talaga ng gulay ang binibili. Yung ilan sa mga ito hindi na rin kinukuha ang sukli, gawa ng ayon sa kanila, tulong na nila yon kay Nicanor. Dahil sa mga naging abiso nito, abot langit naman ang kanyang pasasalamat. Yung mga gulay niya kasing pinipilit ibenta, malapit na talagang mabulok. Akala nga niya noon, malulugi siya pero dahil sa naubos ito, pakiramdam niya nagkaroon ng milagro. Hindi naglaon. Nang medyo kumalma na ang isip niya, agad naman siyang pumanhik sa sentro
bitbit ang perang nalikom niya. Lahat ng pagkaing gustong-gusto niya noong kainin, pinatos talaga niya. Pag-uwi niya sa kanilang bahay, may natira pa siyang nasa humigit 100. Tuwang-tuwa naman noon si Nicanor sa kadahilanang may mailalagay pa siya sa kanyang ipon. Kinagabihan noong mismong araw na yon, agad naman niyang sinindihan yung gaserang kalimitan niyang ginagamit. Hindi na kasi niya pinag-interesan pa ang lampara sa takot na baka kung ano naman ang mangyari sa kanya. Habang nagluluto ng hapunan itong si Nicanor, pasipol-sipol pa siya dahil sa sarap ng ulam na kanyang niluluto. Pagkaraan pa ng ilang minuto, nang akmang kakain na siya ng hapunan, may narinig naman siyang isang taong paulit-ulit na tumatawag sa kanyang pangalan. Noong una, inakala niyang nagkamali lamang siya ng naririnig, pero sa katagalan ng pagtawag nito, napilitan na siyang buksan ang pinto. Pagsilay naman niya sa labas ng bahay, doon bumungad sa kanya ang isang matangkad na lalaki na halos kaedad lang niya. Sa estado nito, parang galing pa yun ng bundok, kaya ang ginawa niya, sinenyasan niya yung lumapit para magkausap sila. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, halos hindi niya talaga makilala ang taong yon. Nasisiguro niyang unang beses niya pa lamang yung makita, kaya ang pinagtataka niya, bakit kilala siya nito? Maya-maya pa, nang magkaharap na sila, seryoso naman yung tinanong ni Nicanor nang, "Pasensya ka naman, Oy, pero hindi kita kilala eh. Ano ho ba ang kailangan nyo?" Nang marinig naman ng lalaki ang kanyang sinabi, napangiti lang naman yun sa kanya habang nagmamadaling lumapit. Pagdating naman ito sa harapan ng pinto, mahinahon naman yung sumagot sa kanya ng, "Alam kong hindi mo ako kilala, Nicanor. Pero ako kilalang kilala kita. Magmula pa noong nakuha mo ang lampara. Pwede ba akong pumasok? Maraming bagay tayong dapat pag-usapan." Kasabay ng pag-uwi ka nito, ay ang agara naman niyang pagtutol sa nais nitong mangyari. Medyo tagilid kasi noon ang kanyang nararamdaman, gawa ng unang-una, hindi naman sila magkakilala ng taong yon. Nakakabahalang papasukin niya ito ng basta-basta, lalo pat may dala itong sundang. Nang marinig naman ng lalaki ang kanyang sinabi, pinili naman itong sumunod sa kanyang nais. Sa kanilang pag-uusap, nabanggit nito sa kanya ang hangarin nitong tumulong sa kanyang negosyo. Dagdag pa nito na, kung hangad niyang makaahon sa kahirapan, ang lampara ang sagot sa lahat ng yon. Mariin din itong inilahad sa kanya, na kaya yon bumisita sa kanyang pamamahay ay dahil na rin sa kanyang kahilingan na magkaroon ng isang kaibigang mapagkakatiwalaan at maaasahan. Dahil sa sinabi nito, halos hindi naman maiwasang magulat ni Nicanor. Sa isip-isip niya kasi, papaano nalaman ng taong yon ang tungkol sa ganun niyang hangarin sa buhay? Niwala nga siya nitong pinagsabihan, kaya imposible yung malaman ng ibang tao. Nang marinig naman ng lalaki ang kanyang sinabi, seryoso naman yung napatitig sa kanyang mga mata habang sumasagot ng, "Kaya nga sinasabi ko sa iyo, makapangyarihan ang lamparang yon. Lahat ng panaginip mo, maliban sa pagtanga ng walang hanggang buhay, kayang-kaya niyang ibigay sa iyo. Kung duda ka sa mga sinasabi ko, Nicanor, pwede mo ulit yun subukan. Di ba, nasa katawan mo na ang espiritu ng gabay ng lampara? Anumang oras, malaya ka nang tawagin siya." Dagdag pa ng lalaki na,
Napakaswerte niya sa kargang yan. Gawa ng sa lahat ng mahiwagang bagay na lumitaw sa mundo, isa yon sa nagtatangan ng hindi masukat na kakayahan. Isipin ninyo, imahinasyon lamang ng isang tao ang nagsisilbing limitasyon nito. Pagkarinig naman ni Nicanor ukol dito, doon na siya naglakas loob na papasukin ang lalaki. Mas pinili nilang ipagpatuloy ang kanilang pag-uusap sa kusina sa takot na baka may makarinig sa mga pinag-uusapan nila. Papasapit na ang hating gabi. Hindi pa rin siya maubos-ubusan ng tanong. Yung lalaki naman noon, ganadong-ganado sa pakikipag-usap sa kanya na para bang pinapakita talaga nito kung gaano siya kahalaga. Natutuwa naman noon si Nicanor. Sa kadahilanang yon ang unang beses na magkaroon siya ng kaibigang nakahandang makinig sa lahat ng bagay na kanyang sinasabi. Pagpatak naman ng 3:00 ng madaling araw, doon na siya nito inabisuhang magpahinga. Bukod kasi sa marami pa silang gagawin kinabukasan, medyo nag-aalala na rin ang lalaki na baka mapuyat siya. Dahil sa sinabi nito, wala naman siyang nagawa kundi ang sumunod. Sa paglipas pa ng mga araw, muli niyang ginamit ang lampara. Kulay asul man ang liwanag nito. Hindi na yun mahalaga para sa kanya, gawa ng naunawaan na niya ang abilidad nito. Habang tumatagal, mas lalong nag-iiba ang buhay ni Nicanor. Sa isang iglap kasi, kayang-kaya na niyang lumikha ng anumang uri ng pagkain. May kakayahan na rin siyang humanap ng ginto at higit sa lahat, wala nang kapaguran ang kanyang katawan. Dahil sa ganoong sitwasyon, maraming maimpluwensyang tao ang nagsimula ng makipag-usap sa kanya. Minsan ito na mismo ang bumibisita sa bahay niya, bitbit ang mga regalong nagsisilbing pangarap lang niya noong pangkaraniwang tao pa siya. Sa tuwing nagkakaroon din siya ng bisita, palagi niyang kasama yung lalaking tinuturing na niyang kaibigan. Akala kasi noon ni Nicanor, mapagkakatiwalaan niya talaga yon ng husto. Pero dumating ang isang araw, may inalok ito sa kanyang kakaibang bagay. Ayon sa kanya, habang kumakain sila ng hapunan, nabanggit nung lalaki ang tungkol sa isang matandang naninirahan sa bundok na may kakayahang magsakatuparan ng isang kahilingan. Walang saklaw na kondisyon o limitasyon ng kakayahan nito, kaya naibahagi nung lalaki sa kanya na kung bibisitahin niya ang tahanan nito, hindi malabong magkaroon siya ng buhay na walang hanggan. Nang marinig naman ni Nicanor ang sinabi ng kanyang kaibigan, halos hindi naman siya makapaniwala, gawa ng ang buong akala niya, isang alamat lang ang tungkol sa pagtanga ng buhay na walang hanggan. Dagdag pa niya na, kung totoo man ang bagay na yon, paniguradong isa na ring immortal yung matandang tinutukoy nito. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, lahat ng mga detalyeng kinakailangan niyang malaman na ibahagi na sa kanya ng kanyang kaibigan. Noong una hindi pa siya gaanong naniniwala, pero sa katagalan, tila bang mas nangibabaw sa kanyang isipan ang magtangan ng ganoong kakayahan. Isipin mo, Nicanor, kapag immortal ka na. Mabubuhay ka na ng mas matagal at mas malalasap mo ang kaligayahang hindi mo pa mararanasan. Patuloy mong mapanghahawakan ng lampara at kahit sino man walang karapatang umagaw niyan. Ikaw na ang bahalang magpasya kung susundin mo ang payo ko. Ang sakin lang gusto kong makamit mo ang pinakamagandang bagay na minsan mo lang naging pangarap. Pagtatapat pa ng lalaki. Nang marinig naman ni Nicanor ang sinabi nito,
Hindi na siya nag-alangan pang sumunod sa nais nitong mangyari. Tiwala naman siya sa lalaking yon, lalo pat ilang buwan na niyang subok ang katapatan nito. Dumaan pa ang mga araw, wala silang ibang ginawa kundi ang maghanda. Lahat ng kinakailangan nila sa paglalakbay, araw-araw nilang inipon nang sa gayoy hindi sila mahirapan sa oras na makapasok na sila sa kagubatan. 2 buwan pa ang lumipas. Nang mapagtanto nilang handa na silang dalawa, agad naman nilang nilisan ang baryo nila para hanapin ang nasabing ermitanyo. Sa kanilang paglalakbay, naging maayos naman ang lahat. Dahil sa pagkawili sa kanilang mga ginagawa, halos hindi na rin niya namalayan ang mabilis na pagdaan ng buwan. Nang marating na nila ang gubat na tinutukoy nito, doon na nila inumpisahang hanapin ng maigi ang matanda. Base kasi sa mga nalaman ng kaibigan niya, palaging tumatambay sa lugar na yon ng ermitanyo kapag pumapasok ang buwan ng Agosto at Setyembre. Medyo may katagalan din ang pananatili nito, kaya hindi malabong magkasalubong ang kanilang landas. Dagdag pa nito na, medyo may kalakihan din ang pinagtitirhan nitong kubo, kaya napakadali na lamang para sa kanila na yon ay masilayan. 3 araw bago sumapit ang buwan ng Setyembre, narating na nilang dalawa ang puso ng gubat. Ilang araw na rin silang nagpapaikot-ikot sa lugar na yon, pero nananatiling wala silang kaide-ideya sa kinaroroonan ng matanda. Kung si Nicanor nga lang noon ang masusunod, gagamitin na sana niya ang lampara, pero hindi yon pinahintulutan ng kanyang kaibigan. Naniniwala kasi ito, makakaakit lang yon ng iba pang mga nilalang, kaya mas mainam na itago na lamang niya ito hanggat hindi pa nila natatagpuan ang ermitanyo. Isang gabi, habang tinatahak naman nila ang napakasukal na daan, may nasipat silang isang matandang lalaki na nakaupo sa isang malaking tipak ng bato habang abala sa pananabako. Pagsilay naman doon ng kaibigan niya, dali-dali naman itong itinuro sa kanya ang matanda, sabay wika ng, "Yan na nga ang matandang tinutukoy ko sa'yo. Magmadali ka, Nicanor. Mabilis siyang nawawala." Nang marinig naman niya ang sinabi nito, agad naman nilang tinahak ang daan patungo sa kinaroroonan ng matanda. Halos wala na silang pakialam noon sa kanilang madaraanan, basta ang mahalaga para sa kanila, maabutan nila ito. Pag-akyat naman nila sa isang malaking tipak ng bato, doon bumungad sa kanila ang ermitanyo na tapyas na ang kalahati ng muka. Naaagnas na rin ang iilang parte ng kanyang katawan at sa estado nito, para na itong patay na umahon sa kanyang pinaghimlayan. Pagsilay naman sa kanya ng matanda, agad naman itong tumayo. Upang hindi maging kahiya-hiya ang kanyang itsura, pilit naman niyang binendahan ang parte ng mukha niya, nakita na ang utak. Paglapit naman ito sa kanya, bigla naman itong itinaas ang kaliwa nitong kamay na siya namang dali-daling hinalika ng kanyang kasama. Matapos nun, sumilay sa kanya ang matanda na para bang pinag-aaralan nito ang kanyang wangis. Hindi naglaon, nang masipat na siya nito mula ulo hanggang paa, doon na nagsimulang magtanong ang matanda ukol sa pakay niya. Hindi pa man nakakapagsalita itong si Nicanor, kabanggit-banggit na ng matandang yon ang alok nito sa buhay na walang hanggan. Subalit, bago niya yun gawin, kinakailangan niya munang makuha ang lamparang nagsisilbing susi para makamit ang kanyang gantimpala. Dala naman ang pagtitiwala ni Nicanor, agad naman niyang dinukot sa dala niyang bayong ang lamparang nagbigay sa kanya ng yaman.
Pag-abot naman niya nito sa matanda, bigla naman yung ngumisi, sabay wika ng, Napakatagal na panahon ko itong hinanap. Salamat. Maraming salamat, Nicanor. At naiuwi mo sa akin ang bagay na ito. Kasabay ng pagwika ng matandang yon, ay ang pagbukas naman ito sa lagayan ng langis na halos hindi na niya kayang mabuksan. Walang sabi-sabi, bigla naman itong hinigop ang nilalaman ng lampara na siyang naging sanhi upang rumupok ang kabuuang estado nito. Pagkahigop ng matanda sa laman ng lamparang yon, kitang-kita niya ang pagkawala din ng liwanag na nagmumula rito. Hindi niya mawari pero pakiramdam niya, yung buhay ng lampara ang hinigop ng nilalang. Susubukan pa sana niya noong magtanong ukol sa ginawa nito, pero nang akmang lalapitan niya ang matanda, bigla namang lumabas sa kanyang katawan ang kulay asul na liwanag na minsan na ring pumasok sa katawan niya. Pagkahigop naman ng matanda sa bagay na yon, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang kanyang kaibigan na dahan-dahang nag-aanyong dyablo. Wala siyang kaide-ideya kung ano ito pero sadyang nakakapangilabot ang wangis ng nilalang na yon. Isipin ninyo, maliban sa malalapad nitong mga pakpak, halos sumayad na rin sa lupa ang mismong braso nito. May mahaba ring pangil ang nilalang na yon, kalakip ng bunganga nitong nakadugtong na sa kanyang tenga. Walang sabi-sabi, bigla namang umatungal ng napakalakas ang nilalang na yon na siyang naging sanhi upang mapakaripas na siya ng takbo. Pagsilay naman niyang humahabol pa ito, hindi na niya inisip pa yung mga gamit na naiwan niya. Basta ang nais na lang mangyari noon ni Nicanor, makalayo sa nilalang na yon. Pagkaraan pa ng kalahating oras na pananakbo, pansin niya ring nakasunod pa rin ito. Minsan, hindi talaga siya nito nilubayan hanggang sa muli na naman niyang makita ang matanda na humarang sa kanyang dinaraanan. Sa sobrang takot niya noon sa mga nangyayari, kahit wala siyang kaide-ideya sa lugar na napuntahan niya, sinubukan niyang humanap ng panibagong daan. Wala siyang direksyong sinunod noon, basta ang nais niyang mangyari, makalayo sa mga nilalang. Ngunit sa kasamaang palad, kahit ano ang gawin niya, patuloy pa rin siyang nasusundan ng mga ito. Maya-maya pa, pagsilay naman niya sa kanyang tabi, bumungad sa kanya ang matandang nakalutang sa ere. Bago yun maglaho, nagawa pa nitong mahawakan ang kanyang kanang balikat, maging ang kanyang bewang. Pagramdam naman ni Nicanor sa pagdampi ng balat nito, agad naman niyang naramdaman ang hindi maipaliwanag na sakit na nanunuot sa ilalim nito. Subalit, sa kabila ng mga pangyayaring yon, pinili niya pa ring tumakbo hanggang sa may makita siyang isang kubo na nakatirik malapit sa sapa. Bagaman wala siyang ideya kung sino ang nakatira sa loob nito, pinilit niya pa rin doong pumasok para sumilong. Pagdating naman niya sa loob ng bahay, bumungad sa kanya ang isang pamilyang kumakain ng hilaw na karne. Nanlilisik ang mga mata nitong nakatitig sa kanya pero hindi na niya pinili pang lumabas sa lugar na yon. Sa maniwala kayo o hindi, doon na natili hanggang mag-umaga itong si Nicanor. Awa naman ng Diyos, ni katiting na pagbabanta mula sa pamilyang yon, wala siyang natanggap. Ang naging akto niya sa loob ng bahay, magtago sa isang sulok habang buong magdamag na nanginginain ang mga ito ng karne ng tao. Pagputok naman ng bukang liwayway,
mabilis niyang tinahak ang daan papauwi. Pagbalik naman niya sa kanilang tahanan, una niyang ininda ay yung balikat at bewang niya. Habang tumatagal kasi, mas lalong sumasakit ang mga ito hanggang sa bigla na lamang niyang napansin ang pagkalas ng buto ng kanyang kamay sa kanyang balikat. Mabilis ang pagkaagnas ng kanyang balat hanggang sa tuluyan na nga itong naputol. Yung parting bewang naman ni Nicanor, nagkanta butas-butas, dahilan para magkaroon siya ng hindi maipaliwanag na karamdaman. Magmula noong nangyari ang ganoong insidente, halos hindi na siya makalabas sa kanyang bahay. Mabuti na lang may mga taong tumulong sa kanya, kaya siya nadala sa albularyo at bahay pagamutan. Ngunit sa kasamaang palad, kahit anong gamot ang kanyang inumin, patuloy pa ring lumalala ang sugat na alam niyang nagmula sa kamay nung matanda. Ilang beses na rin niya itong nabanggit sa mga albularyo, pero maging ang mga ito man, hindi naniniwalang may umiiral na ganoong uri ng nilalang. Huli na niya nang malaman na ang lamparang nakuha niya pala ay nagtataglay ng langis na nagbibigay ng walang hanggang buhay. Bago namatay itong si Nicanor, sising-sisi pa rin siya dahil sa nagtiwala siya sa kaibigan niyang isa palang disipulo ng Diablong Ermitanyo. Bago rin siya tuluyang nalagutan ng hininga, ikinalat niya ang kwentong ito sa buong nayo nila. At sabi-sabi ng mga albularyo na nagawang umahon ng isang diablo mula sa impyerno at nagkaroon ng kakaibang kapangyarihan dahil lamang sa mahiwagang lampara ni Nicanor. Okay. Opinion ko sa kwento. Kawawa naman si Nicanor, no? Parang ang nangyari sa kanya, binigyan lang siya ng trial ng Panginoon natin. Na kung paano ba lasapin yung masarap na buhay. No? Ito kasi yung hirap eh. Kapag konti lang yung alam natin or pinaka-worst pa kapag wala talaga tayong alam tungkol sa mga ganitong klase ng bagay. Kaya laking pasasalamat ko na meron tayong ganitong channel na kahit papaano, kahit 0.01% nakakapagbigay sa inyo ng gabay kung anong gagawin ninyo kung sakali mang maharap kayo sa ganitong sitwasyon. Kasi tingnan nyo naman, nagtangan si Nicanor na pagpalagay na natin isa sa mga pinakamahihiwagang sandata ng mundo. Kasi yung langis nun, kaya kang bigyan ng buhay na walang hanggan. Yung espiritu nun, pag nasa loob mo, kaya mong humiling ng mga bagay na gusto mong mangyari. Ang sabi lang, limitasyon lang siguro nito yung imahinasyon ng tao na napaka-imposible namang mangyari. Tulad nung kunyari, iisipin mo, pagising mo, katabi mo na yung araw. Di ba? Imposibleng mangyari yun. Pwede ka pa nga mamatay eh. So, hindi yun gagampanan ng espiritu ng lampara na nasa loob ng katawan mo. Pero yung mga simple lang, yung magkaroon ka ng masarap na pagkain pagising mo, maubos yung tinda mo, kayang-kayang gawin yun ng lampara kasi posible siyang mangyari. Pero yung mga imposible, alam ko, hindi kayang gawin ng lampara yon. Pero, yung buhay na walang hanggan, na langis ng lampara, yon ang pinaka-iingatan mo dun. Ang kaso lang, merong mga ganitong klase ng nilalang na mapanglinlang. Yan nga, mga demonyo, diablo, aswang. Diba, nagawa siyang linlangin eh. Pero ang pinaka-nagpukaw ng atensyon ko rito, bakit hindi siya ginalaw ng pamilyang kumakain ng karne ng tao? Dahil ba may pagkain na sila? O kahit papaano meron pa ring gabay ng espiritu ng lampara si Nicanor kahit naagaw na sa kanya yon ng diablo. Yun lang yung malaking question mark ko sa kwento na to. Pero overall, ang ganda nito, kaso lang nakakalungkot tsaka bitin kasi hindi natin nalaman kung ano yung pinaka-potensyal ng lampara na yon. So ito magsisilbing katanungan na lamang sa ating mga isipan. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.